lahat ng ating mga kakusina, my name is Ice and welcome to my channel. Today, gagawa tayo ng isa na namang yummy recipe na tsak magugustuhan nyo. Lalo na kung trip mo ang maanghang na pagkain, well, for sure magugustuhan nyo at ihahanda for today ang Dynamite Lumpia with cheese. Sobrang dali itong gawin at narito ang mga ingredients na ating gagamitin. First, we need 35 grams of ground beef or pwede kang gumamit ng ground pork. And also, meron tayo ditong sili espada. Yan, malalaki ito. And also, we have here the lumpia wrapper, ground pepper, onion, garlic, and 1 teaspoon of salt. At itong cheese, ika-cut natin into strips. And also, we need 30 grams of oyster sauce. At ngayon, magsisimula na tayo. Unang gawin, lulutuin muna natin ang ground meat. Gisa lang natin ang onion at garlic, saka ilagay na ang ating ground meat. You can use ground beef, pork, or chicken, or tuna, depende sa trip mo. And of course, season natin ito with ground pepper and salt. At lagyan natin ito ng oyster sauce. Just 1 sachet, about 30 grams ito. And then, lulutuin na natin ito for another minute. And here we go, we're done at set aside lang natin ito while we prepare the cheese. Mga 1/3 lang nito ang ating gagamitin, then cut lang natin ito ng pahaba. At ito na ang ating cheese strips. Next is tatanggalin na natin ang mga seeds ng ating siling haba. At ito mga seeds, tanggalin lang natin isa-isa as much as possible, wala tayong may iwan na mga seeds or else aanghang ng bongga ang inyong dynamite. Nakaprepare na lahat ang ating meat, siling haba, and also meron ako ditong tubig para sa ating lumpia wrapper mamaya pambalot natin. And now, assemble na natin. Lagyan lang natin ito ng about 1 teaspoon each ng meat and then lagyan natin ito ng cheese strips sa taas. There we go. Then balutin na natin ito ng ating wrapper. Ganyan lang kadali at pahiran natin ng tubig para mag-close ang edge ng ating wrappers. And here for our last one. Gagamit lang tayo ng gloves kasi medyo madami na at medyo nag-aapoy na din sa anghang ang ating mga kamay. And make sure na natatanggal mo ang mga buto nito sa mga kaduluduluhan. Yan ang sikreto para di masyadong maanghang ang ating dynamite. Same process lang, lagyan ng cheese at the top, then wrap it. At yan na guys, nakaprepare na lahat ang ating meat. At ito na ang ating mga nagawang dynamite at atin na itong lulutuin sa mainit na mantika. I-fry lang natin ito until mag-golden brown. Huwag lang sobrahan ha, dahil luto na din ang fillings natin. And here we go for our next batch. At ito na mga sis ang ating cheesy dynamite. Sobrang dali lang, di ba? Maganda ito pang pika-pika at paborito ko itong panghandaan na lagi namang sold out pag inihanda ko ito kasi nga madami ang naku-curious sa lasa nito. At talaga namang mapaparami ka nito at pwede mo nang gawing pang negosyo. And here's my most awaited part, ang ating taste test. Itsura pa lang talagang crunchy na at kanina pa ako sobrang natatakam dito. Ang maganda lang sa homemade is ikaw mismo alam mong titinipid ang laman. At kung tiyaga ka lang sa pagkuha ng mga buto nito, yan, wala kang anghang na mafe-feel talaga kaya mapaparami tayo. And here, let's take a bite. Talagang naglalagapak sa sobrang crunchy at ang sarap. Malalasahan mo pa rin ang konting anghang pero moderate lang. Mahilig kasi ako sa manghang, talagang bet na bet ko ito. Crispy siya, meaty at konting anghang, talagang sobrang perfect na combi. At ito, sobrang cheesy pa, hindi tinipid at kakaibang recipe siya kasi akala mo kakain ka ng sobrang anghang dahil nga sili ito, pero di mo alam na sobrang sarap pala at may enjoy mo ang siling haba pag ginawa mo tong ganito. Sekreto lang ay make sure na wala kang buto na iiwan sa loob or else aanghang ng bonggang yung dynamite. Kaya sa ating mga sisterette at mga kakusina dyan, try nyo na itong ating cheesy and meaty dynamite na tsak sa sabon. Sa sarap. Yan. Don't forget to give this video a thumbs up and please subscribe to our channel and hit that bell para lagi kang updated sa ating next tipid recipe. Again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking!